Hi guys! Welcome back to our Bible Stories and Lesson Learned. Yan, so guys, remember last week we talked about Noah, the life of Noah. Why Noah is one of the most important person in the Bible? Bakit si Noah ang pinili ni God na gumawa ng ark? And so on. And we talk about also the faith and the obedience of Noah to follow God even in small details. Ayan, and now we will talk about the flood in Genesis 7. Genesis 7, the flood. So after na magawa ni Noah ang ark ng 120 years, kinausap siya ni God at sinabi sa kanya ni God na Noah, after 7 days, I am going to send rain that will fall for 40 days and night in order to destroy all the living being I have made. To bring 7 pairs of clean animals and only 1 pair of each kind of unclean animals. Take also 7 pairs of each kind of bird. Do this so that every kind of animals and bird will be kept alive to reproduce again on earth. Yun nga, tapos nung after 7 days, sabi nga dito, it was on 17th day of the 2nd month, all the outlet of the vast body of water beneath the earth burst open. All the floodgates of the sky were open, and rain fell on the earth for 40 days and night. So guys, dito sa chapter na to, makikita talaga natin na lahat ng plano ni God is matutupad. Lahat ng sinabi ni God, gagawin niya. So imagine, kahit na inabot pa ng 120 years si Noah sa paggawa ng barko, nangyari pa rin yung flood. Dinestroy pa rin ni God yung mundo na ginawa niya. So guys, kung iisipin, kung nabuhay ka nung generation na yon, idea na sisirain pala ni God yung mundo. Silang idea na magpapadala pala ng flood si God. So parang tayo guys, at this time of our life, we never know. Walang kahit sino man sa atin ang nakakaalam hanggang kailan ba tayo dito sa mundo. It's either tayo yung mamamatay, which is natural, or God will send something to destroy the world. Diba? We never know. Hindi natin talaga alam ang plano ni Lord sa buhay natin. Kaya nga guys, every time nagigising ka sa umaga, na nakikita mo na buhay yung mga mahal mo sa buhay, na nakakasama mo yung mga mahal mo sa buhay, is one way para magpasalamat ka na sa Kanya. And guys, kung makikita mo, according to the Bible, God found favor to Noah. Hindi naman sinabi dito na God found favors to Noah and with his family. Kasi di ba guys, minsan iniisip natin, sisiba ni God yung family ko. Kasi yung family ko, hindi sila nagbabasa ng Bible like me. Hindi sila sumusunod kay God the way how I follow God. So minsan nag-worry tayo dun. So guys, nothing is impossible to God. Kasi dito nga sa story, God found favor to Noah. Nakita ni God kung gaano kabuting tao si Noah. And God saved Noah with his family. Kasi mahal tayo ni God. At mahal din ni God yung mga mahal natin sa buhay. Na kung ano man yung pinagpapray natin, kung ano man yung deeply na hinihiling ng puso natin, God will give it. God will give it at God's perfect time. Isa-save tayo ni God kasi mahal niya tayo. No matter what we did, o kahit sino pa tayo. And how much more kapag nakikita ni God na lumalakad tayo papunta sa Kanya. How much more kapag nakikita ni God na we are working according to His will. Na nakikita niya tayo na mahal natin siya. Na minamahal natin yung mga tao sa paligid natin kasi God wanted. Kasi God given only two greatest commandments, di ba? Love God above all and love your neighbor. Kahit ganong kahirap, just try to love them.
Kasi at the end of the day, loving them, hindi lang naman sila yung magbe-benefit. Ikaw din yung magbe-benefit. Kasi you're following God. You're obeying God. And guys, wag nating tingnan yung Noah's Ark na parang ang harsh ni God. Kasi we have a merciful God. Alam natin na hanggat kayang magpatawad, magpapatawad si God. Na kahit na hindi na nga nang hihingi ng kapatawaran yung mga tao sa kanya, pinapatawad pa niya. But yet, God wanting the best for us. Kung alam ni God na makakabuti ang isang bagay para sa atin, yun ang gagawin ni God. At nakita niya na mas makakabuti na mag-send na lang siya ng flood, na mamatay na lang lahat ng mga creature niya, kesa naman magtuloy-tuloy ang masamang gawain nila. Yung mga evil things na nagaganap. It's better to start a new beginning. Simula na punong-puno ng pananampalataya, pagmamahal at pagsunod sa Diyos. Lagi natin tatandaan, guys, walang permanente sa mundo. The only permanent in this world, kung gaano tayo kamahal ni God, na hindi niya nanaisin na maligaw tayo ng landas. He will always there for us. Let's do the things kung ano ang gusto niyang gawin natin. For this, may God be praised.